Davao at naglalakad papuntang isang mall, bagong mall dito. At doon na tayo makikita actually. Body ko na Lord kapatid ko. So naglalakad lang kami dito. Ano ba to? Kamaganda ang mall na to. Touch natin para mga choy. So nandito tayo sa Visa. Hindi na ko nag-vlog dun sa multiple kasi alam na. So mga choy sa Visa nakita kami kay John. Kung hindi nyo kilala si John Paul, tignan nyo yung nakita yung unrealized na video ko. Sa mga tao, nanap namin si John Paul. Yan si John Paul ang maganda sa pinsa namin. So inanap namin siya sa Lakos na store. Lakos. So what up mga choice? So, nandito tayo sa car park ng Visa at nandito si Kuya John Paul. Kita mo ba kuman? Ano ba ikaw? Diba? Ano ba? Berting jumping? So, ano naman, limpyo. yeah. So, we are in black. So, nag-vlog kami, no? So, nakalimutan niya kung saan saan niya park yung
car niya. No? Dito. Left turn on. Yun. Hanap na kami ng kainan. So, what the mga tulis. So, hanap pa siya ng kainan. Dito. Palit mong kong mic. Murag ganami daw. Yung whisper daw. So, mahina daw yung tingog ko na. Mahina daw yung tingog ko. Mahina daw yung tingog. Kanina ka na pala. So, hinay daw yung tingog. Hinay mo boses, Bert. So, hanap pa sila ng restaurant. Saan kami kakain? So, what up mga Choy? Nandito kami sa 7-Eleven. At bumili ng Mountain Dew. Oh, nakakwarta na ko sa YouTube eh. Kunya, ing zero kay sugod na itong naa sila bago nga roll ba nga. Last year man to within 2017 naka 1k subs na wala man. Naka 10 ako to 700 record. 173 173 ba? Yeah, 173. Benar kayo. Kailan siya? Intero kan ano? Ay na lang na. So, babayaran na natin itong nasayan. Choy, nandito kami na naglalakad papuntang Rojas kasi doon kami kakain. Tahiban! No, mga Choy. Yeah, mga Choy. Anak. Jung. Oh, Glen shit. Ulyok, tayo. Dapat na kay Juan. Gimbal. Ay, Gimbal. Stabilizing. Stabilis. Ha? Kakam. Kunin. Ini apa ya? Wala ba yan? Kapan mo kunin yun? Naman, tindugan ako. Oh, reserve. Apet. So, ito po yung Ateneo, no? Di Davao. School. Paralan. So, doon na tayo magkita sa Rojas Night Market. Yo, pili lang. Pwede. Mga Mountain Dew lover ka. Saan pa rin sila? Ha? Hanap mo sila man din. So mga choy, nandito na kami sa Rojas, no? Bato, may way.
So, nag-iintay mo na kami, no? So, what up mga choy na dito? Ayun. Sa Rojas Night Market. Ha? So, maraming tao. Tao. Money. Taro. Focus na. Hindi mo mag-focus tayo. So, what up mga choy? So, nandito kami sa boarding house. Kujan Paul. At nagligpit ng mga damit niyang mga gamit ng magbana. So, unang vapor sa buga. Wow. Kino. Kino. Sayang iyo. Wop. Wow. Sagbay dito sa aparador. Pwede. Para matabunan ba ang siga ka nara sa likod. Itong flashy ba? Ayaw. Man, itong gipalit, no? Uwa tayong palit. So, sa boarding house tour, i-tour kami Contents of ang boarding house ni Kuya Paul. Kaya na electric pan, rice cooker, gas, tukot, makapit, Christmas light, electric pan na naman, panyo nga nahulog na ako aman. Tanga ka pa. Tanga pala ako eh. Nai-hire. Sampayan. Saksakanan. Na certificate. Itong room to. Boarding house. Yuko dyan, Paul. So, babalik lang tayo mga choy. Yeah. Peace. Balik na ta. Balik lang tayo na, bitch.